Buha kabar ninong doamu. Nawa, Lucy! Puasa mo ni pangalus na. Siya dola among do ino. Nang maramong merita ito. Ang marinong. Salam. Siya dia loh, itu nasa lelengon. Ay ba sedang marbarita oro to mira nito. Baru benok marbarita tuh itu pedang boy dihubungi. Tapi gak tahu itu dang boy hubungi. Tapi gak tahu itu dorong kabar ratu hutang. Ay ro memang nasa taon na leo magati nomor raw. Buha kabar nino. Siya do kan? Oh, benok mahalus itu. Waro. Siya do kan? Unang tangis ito. Manuk kunao siya do inong doom. Ito. Buah kabar niam. Siya do kan? Inong siya do kan? Ito orang mula kau. Juluas siya do awa sa mula. Nga janjiku wala inong do amo ni. Siya do wala inong kan? Buah kabar. Lalu sito. Baru aku halus itu. Mau waro. Nang maramong merita, nang marinong merita. Nang magget ko. Tahu ba itu ako di medan ng mga ano dito. Saro kabar dito. Nang dapat dulu itu tuh kakakontrakan dito na inan. Dang usok ko nito. Buha kabar ninong doamu. Nawa, Lucy! Puasa mo ni pangalus na. Nauno ko ng maramong merita ito. Nang marinong. Sito dito. Ating naujui nga marjadyaw na ki. Dua mong julase doa upay mo niya laki doa. Kulo na rohan niya laki ti. Hindi ko nito nga nga taon nito so. Pag tingalo nga lainong doa mo. Nalaon na usal po ito. Ago. Yun na po na niya mo. Sikiniguro na ikulul ako dito. Sarong kabarito na karong barita dito. Terus na sa hubungi kami ito. Tikamar sahip pa ba no? Ino terus na hubungi ito. Lukuni alay na karong kabarito na karong barita dito. Hatsit dito gabi ako. Hatsit na gabi ako na sa lalingon ito. Alay nang dimoto ito ka. Kurang ajar nanti saya rekap. Jadi nggak ada yang mana sana. Belum, harus di mana? Masih jauh mes. Masih marga dong. Oh itu. Sedih dong, itu nasa lelengon. Jadi sad bro, masih kan di bawah itu naruh sini. Dito nasa kabarito tuh sa lelengon. Makalaro ako to so, hanggang sa tumatao na ito mga luluy, ito alin ang matarida. Kalau kan nggak ya lo, dua kopi itu. Julase doa sama itu tuh. Buah kabar ni inong do amo. Siya do kan? Pwede yung mapitin niya kung daw inong ito. At najuruhan siya. Juruhan siya sa hindi na masuk nito. Puasa tangis itu. Ay, hindi boto ito ka. Ay, hindi boto ito ka. Barang lang na ito pinang ko dihubungi. Memang ngagat nomor ko sa taon na lero. Kasi nomor rito, nomor rami ng gati ito. Iboto ito, no? Papa, no? O, patang
itu. Buhay ito. Wala din naman ka na ulit ito. Salah kau naman ito ta. Unang margagay dito man kurang Klaro ka. margay-gay tao ito. Hindi pwede rakat si tao ito. Kolektoran niyo, ba na ulo. Makalaro ato sa phone ito, mga lilito. Pinukulito sa piberhasil. Oh, dia berhasil masuk dito. Tuhor nay. Piwapa, Bari talaw yun. Oo, madaklo dito. Nilandigan nito sa ato son. Ha? Sa tunga tao na ito, isang mga lilito. Sa tunga tao. Ba't tinaliling inong ang morbi? Mga sa taon na kusal. Mula may tasugod dito. Ako nga ito nga nakasugod dito. Abi na kuha ko eh. Kuha ko eh. Aduh marah non? Weh, lo melanjut terus? Tadi ada boy masuk kami. Bang mau seng, lah ini ya lah. Agad nang mati. Ada kau di mana? Ulang jet terbeta mulut tuburan pasogit. Ala dia, ni lagi ceng korison. Bye. Next ya. Nang mari kam dala. Berarti action. Action. Hello. Siya dia doy ito na sa lilingon. Ba? Basa nang marbabuhay ito na magmida. Buah masyarakat itu marbobo ah. Iro may magtatam na lewat. Margat tinomoro ito. Buah kabar nino. Betamong siya ito ka? Ito? Aku mau tulis sondio nih piwatanya. Mahuwa roa. Buah tangis so ito. Mahuwa ito. Ito. Isa dongan niya la inong do among dimuta. Malorot mirat ko. Yang maraming mahita ito. Ang marino. Mga ano masuk mo ito? Bingkad niyo makatay. Siya doon ang among diin. Yang maraming mahita ito. Ang marino. Sabi mo sininig ko na lang dito. Mula yan ang kupiwa magdoain mo. Nasa ulo na ito nila. Narajip ako na yan ang kaban dito. Mga tao ni Neto iso. Rakti. Ngayon hindi nga lang inuwang. Na ito? Nata ng salvo ito. At sitiyan. At sitiyan ng tao nito nasa lilingon. Narajungo lumaw. Narajungo lumainok. Narajungo lumahamong na araw ito. Tipingolo niya ang inukot na niya ito lang mga lulu ito tumida nun. Wala nang tertinggal ko na. Wala niya ito nga marsahit-sahit ang tertinggal ko na. Makari pumuha sa lulu ito tumida nun. Kasi ang kuhabang doon na nawang sa pangata. Sabi nga, warja jauh tuh gini.
Mulu ngasih ya usia mi donon. Mula do tu tay itu. Bah serang dari pema itu. Mula na itu. Ana janjiku itu aku doa titikku bono. Ana janjiku tu aku doa tinagku bono kuda itu mula. Tapi soboy memang jumpa itu bihalahani. Kuda tu dia lebih itu. Kenapa tapi? Kenapa pungu selelengon? Meminta masalah engkel itu sama salah satu boy. Aku yang merasain.